to our Social Climber Diaries vlog. So here it's me again, your friend Casanero. So for today's video, nandito tayo ngayon sa grocery. Sa grocery tayo ng very light. So tayo sa may Save More. So ayan, hello. Hi! So, ayun. Face shield on, face mask on. So hindi naman tayo makahinga, so hindi tayo makapag-vlog na maayos kasi fully covered ng ating test. So, nag-check lang ako ng mga basics. Konting wet, chicken, pang bahay, tapos konting junk food, may mga hinangat-ngat sa bulang makain. So, ayun. Sa party mall tayo. Nag-motor lang tayo para mas mabilis, saka mas mabilis mag-travel. Motor lang. So, ayun. Next, kung ako naman yung mga nasa listahan din, yung ibang needs na lang doon sa may, para sa ating milk tea ingredients, ang kulang natin. Dadaan tayo mamaya sa store. Puro sa labas na to. Ayun yung sister ko nagpapabili ng takoyaki pala. Pero mamaya na yung paglabas natin ng grocery. Balang ko mag-check ng bagong yung parang tornado map ba tawag yun. Kasi may ganun kami pero hindi na siya na-squeeze na napipigaan. So, check tayong bago. Ewan ko nasa 500 na lang ata yun. Sa 500, oo. Kung yung tornado pa din, kung may available dito sa my Save More. Kasi dito, ayun, meron pa. Kasi dito lang naman namin. Ito siya, meron, color brown. Ayan, o. 675. 50% off. Ayan, may iba pa. Bukod dito sa tornado map, 360 meron pa itong isa. Ito, 1399 naman. Medyo mas mahal. So, syempre yun tayo sa mas maliit. Sa mga sleeper na lang. Or, ewan ko, hindi na kasi umiikot yung ganito niya. Ewan ko, ba't na umiikot yun? Hindi ko sure kung ito yung bibili natin. Or, ito mismo. Hindi ko alam ito. Check natin ito. Ayan o. Ito siya. Magkano kaya yung ganito lang? Yung map lang, pero hindi nakasama yung parang basket niya, no? Kasi sa tornado map, papalitan, pwede mo naman siyang palitan. Ito 549 lang yung ganito. Yung ganito lang pero wala siyang basket na ganito. Katulad nito. So, kung 549 siya, 549, edi ang bilhin na lang natin. Ito, 675 may kasama ng basket, diba? Mas sulit na siya. Ito 500 lang eh. Ay, ito na lang. 500. Kaya mas murang 500. Ay, ito na lang. Oo nga, sige, ito na lang. Papakuha tayo. Yeah! What a piece of dilemma. Chiribang. The money supply. Chiribang. Please on the track. Chiribang. From here and far, request me banana. Me and the girl them banana. So ayun, nakakuha tayo nga ng isang tornado map. Ito, tornado map siya na ganitong size. Ganito yung tsura niya. From 399 naging 500 na lang siya. So, almost, hindi, half price siya. More than 50% na discount pa siya. So, ayun, kukunin na natin. A few moments later. Mga favorite si Mamang Cupcakes. So check natin kung saan ba sa kabilang side ata yun. Dito yung mga cupcakes. May favorite si Mama. Oh, available. Yung favorite ni Mamang Mocha Cupcakes. Ito, Mocha Cupcakes. Ito na ito. Ito tayo na dalawang pa. Favorite na yan. So, I think okay na tayo. Pila na tayo. Pabox na lang natin para madali na tayo makauwi kasi nakamotor lang tayo. Ayun, let's make pila.
moments later. Nakauwi na nga tayo from grocery then. So syempre hindi na ako makapag-vlog kanina, of course. Syempre nakamotor ako. So ayun, so super trick na trick yung araw pag biyahe ko at saka pag-uwi ko. So ayun, hubad tayo ngayon dahil feeling sexy and feeling century body. Century tuna body tayo kineme. So ayun, na-set up ko na yung ating bagong tornado map. So here's the box. Ito yung box. Chanen! Set up na natin siya. Na-assemble ko na siya actually. So ito yung mga ibang dry goods na grocery ko. Hindi ko pa siya naayos. Then ito na yung ating tornado map. Chanen! So yun. Ito na yung gagamitin natin sa yung bag sa kusina. Kasi yung old na tornado map natin, ito yung gagamitin natin sa cafe. Sa Fat Bulldog. So, ayun, be right back guys. Once again, thank you for watching. It's me, James, your friend Cuisiner. So, till my next vlog guys, don't forget to hit like, click, subscribe, and of course, hit the notification bell para ma-update kayo sa mga future vlogs ko. Bye guys! Mag-aalas stress na ng madaling araw ng umaga. So ayun, random vlog na tayo guys. Actually may mga cooking vlogs pa rin ako pero kasi hindi rin ko naman na film yung mga ibang ginagawa ko sa pagluluto. So parang almost everyday, parang mga vlogs natin is a day in my life na always. Kung ano na yung ginagawa ko everyday, random vlogs na tayo. Pero may mga times na focus pa tayo sa cooking, ganun. So now ito, topless tayo, summer na is real. Close pa yung store ng Fat Bulldogs, pero dito ako ngayon. Ayan ang Fat Bulldogs. So sa mga hindi pa nakakaalam guys, Fat Bulldogs is a milk tea shop, chicken joint, saka mga burgers, shakes, fruities. Ayun, may mga rice in a box kami. So, ayun, we offer different flavors of milk teas, fruities, milkshakes, rice bowls, and different flavors of chicken wings. So, yun. You can visit our page. Just search or look for Fat Bulldogs. We are available in Grab Food and Food Panda. So, yun naman sa gusto mag-walk-in sa nearby areas along North Caloocan area lang, pwede kayo mag-walk-in. Pero, hindi tayo allowed mag-dine-in. Limited lang, pero mas pinili kasi namin na take-out counter na lang muna for now. For our safety and of course, para sa safety ng mga customers namin. So, ayun guys.